welcome to my channel. So I decided to show to all of you guys how I cut my own hair. And so obvious po sa aking buhok, kailangan ng trim na po. Napaka-dry na niya sa baba. So hindi na natin to patagalin. Let's jump into tutorial. So first, let's section our hair into 2 parts. And then clip natin yung nasa taas first. And then second is yung sa baba, talian po natin ng mahigpit para hindi siya masama sa pagsuklay. Anyway guys, matagal ko na to ginagawa. So alam ko na po paano gupitin ang aking sariling buhok. And then yung sa taas, i-section natin into 2 parts. So I start in the center para pantay po yung pagkagupit ng ating buhok. Paalala po, magpatulong po kung nahirapan kayo sa pagputol. Sa side na ito, ginawa ko is I do it for section. So paunti-unti lang po. Please guys, mag-ingat po sa paghawak ng gunting. First, hilain natin yung buhok pataas. And then yung method na ginawa ko nito is pointing cutting method. And then so ito na ang ating first guide natin sa ating buhok. And then sa ating second layer, hilain din pataas. And then follow mo lang yung first guide natin. Yan po yung first guide. So pointing cutting method din. Same yung first natin ginawa. Para sa third and fourth layer, same din po, hilain pataas and then follow lang natin yung ating guide. And then sa kabila po, tansyahin nyo po, dapat po magpantay po yung sa kabila. And of course, wag natin kalimutan yung ponytail sa likod. Kailangan po din ng trim. Yan po. So of course, hindi pa ako kontento. Gusto ko meron akong bangs. So, option lang po ito ha. Para sa bangs ko po, ang ginawa ko is I do it 3 section. Hindi yung bangs na hanggang kilay. Hanggang baba ko lang po. Yan po ang aking first guide.
So, ayan po, satisfied naman po ako. Ayan, ang daming natanggal. So, of course, tapos na tayo sa paggupit. Kailangan din natin siya i-style. So, nasa sa inyo po kung gusto nyo nang gumamit ng flat iron. But for me, I like using blower kasi po, I like volume hair. Ayan po. Alam ko po, nakakapagod po mag-blower. So, gora lang po ng gora. So, finally, this is my final look. I hope you like my haircut method kasi I love it. I love the outcome of my hair. Anyway guys, thank you for watching my videos. Please don't forget to like, subscribe, and comment down below. Bye!